lagyan at tikman na natin ang lasa ng ating baked marinated salmon with potato. So yan guys, nakakatakam-takam yan. Sobrang sarap. Yan, kung matikman nyo yan, paki-like your likes and share this video para marami kayong matutunan sa akin. For more, yung iba dyan ay invented recipe ko lang yan. So sobrang sarap. Thank you so much for watching and God bless. Follow for more, like and share, subscribe to today, this video, I'm going to bake marinated salmon fish. So, nilagyan ko lang siya ng beef powder, chicken powder, tapos black pepper, paminta, at saka chili powder, no? At nilagyan ko pala siya ng little bit of salt at lemon powder. So, yan, minamassage ko lang siya para ang flavor niya ay mag-ano talaga sa isda, no? So, tingnan nyo guys, gawin nyo ito, sobrang sarap. At nilagyan ko uli siya ng beef stock. Ang beef stock para siyang magic sarap or saka Italian seasoning, parang powder siya na dahon. At yun, minasimasahe ko lang mabuti at nilagyan ko din siya ng paprika para masarap o balance yung ano niya. Subukan nyo, sobrang sarap ito. Maniwala kayo, recipe ito ng aking kaibigan at more garlic powder. So yan, sobrang sarap yan. At nilagyan ko din siya ng onion powder. Yan, at siya parsley. So yan no, at ilagyan ko pala siya ng onion na parang ano siya na onion. Yung malalaking onion na para siyang chop na dry onion. At ilagyan ko ng paprika. Yan, minasamasahe ko lang. So itong protein, kaunti siya. Hindi siya masyado malambot at nilagyan ko ang pan ng either olive oil pero nilagay ko ang butter. So nilagyan ko siya ng mayonnaise, no? Mayo. Nilagay ko at minamasahe ko lang, kinakubiran ko ng mayonnaise. Yan, sobrang sarap yan guys. At subukan nyo yan. So yan. At pagkatapos niya nilagay ko sa dyan. Makatam-katam, hindi pa luto. Tapos nag-ano pala ako ng potato, hindi ko tinanggalan ng balat dahil ang balat ay nandyan ang sustansya. Nilagyan ko ng beef powder, chicken powder, black pepper, kaunting mayonnaise, no? Nilagay ko din at saka black pepper. So yan nilagay ko sa giliran. So yan ano natin ng ano yan, bibik natin siya sa bahay. So yan ang partner ng salmon sa aking husband. Yan ang kakainin niya. At nilagyan ko ulit siya ng Italian seasoning powder na leaves, dry leaves. So yan guys, at binarinit ko yan, nilagay ko sa rip. Tinanggalan natin, no? Mga 3 hours ko na minarinit yan dyan. Nilagay ko lang sa refrigerator. At ilagay natin ang temperature is 350. Tapos ibibake mo siya ng 35 minutes. Yun, 30 to 35 minutes. Guys, subukan nyo ito. So, don't forget to share this video. If you like this video, share. Paki-share para marami pa tayong video na mano. So, nakita nyo guys, ang sobrang sarap at tingnan mo, perfect ang pagkaluto niya, no? Tapos, binalik ko dyan siya ng another 5 minutes, 30 minutes yun. Tapos, yun. At nakita for more 35 minutes. Nandiyan lang sa'yo. So, very, siya guys, very perfect ang pagkaluto, no? Kung gusto nyo lagyan din ng cheese, yung cheese, shredded cheese, pwede dyan siguro guys. Hindi ko natikman that someday ay lalagyan ko. So,